Bagong huli ni paring Marlon, no? Uy. Ito yung isang upuan. Magandang morning mga kabisayang kap. Ngayon guys, dadayo tayo. Sinama tayo ni Katropa Pips. Hindi pa po natin alam kung saan tayo pupunta, pero nandito tayo sa lugar ni Pisganero Maliscarte. Ayan, kasama natin ngayon guys, siyempre partner pari Marlon. Okay. Saya. Ayan, kasama na natin ngayon yung mga tropang Pampanga Fish Hunters. Ayan, ayan si Sir Bam. Hey, good morning, good morning. Ayan si Katropa Pips. Bibitaw ng mahinahon ako ba? Saka si Outang Vlog. Saka si Hihi. Gustuhan po natin. At saka si Nelson Kidlat Malupit. Ayun po. Yun, pakisubscribe po ang kanilang YouTube channel. Mga katropa, pakiusap lang sa mga Opo. mga viewers at followers ni Bisayan Cup. Baka naman po kahit kalahati lang. Ay, support po yung kanilang mga YouTube channel. Kahit kalahati lang po ninyo, masaya na ako. Yun, mamaya abang-abang kayo mga kabisayang kap. Si Katropa Pips na pong bahala kung saan tayo dadalhin. Antay lang po natin si Pisganerong Maliscarte po. Ayun ang ating partner nga pala, si Bigsay Hunters Kachamba. Hindi po muna makasama ngayon. Gawa po ng busy siya ngayon sa kanyang shop. Mga kabisayang kap, biyahe na po tayo. Gapan pala ang ating destinasyon ngayon. Ayun na po si Pisganerong Maliscarte guys. Ayun, kasama natin ngayon sa biyahe. Guys, yung mga tropang gapan. Tropang tarlak po. Ay, nabi po. Morning. Oy, Ano, nagkita na naman tayo? kita na naman tayo Ayan si Ex-Matinik. Yun ang Hunter NP. Hi, NP. Opo. Sayang kap. Sayang ka ba? Nag-course nagkaano kasi. Ay.
Ito yung ano natin, yung contact natin, si Reyes Binal. Siya talaga Yun, si Reyes Benal. Ayun po, maraming salamat po. Salamat ako marami. Ay, good morning. Kerwawi TV. Bisayang Cup. Reyes Binal. Wala ka pang sticker dyan. Ay, May hileo dito. Sir, Bisayang Cup. good morning po. Yan ang matitinig. Yan, nakikita po natin yung mga matinig na manisay mga kasama. Si Bisayang Cup. Hindi mo ba kasama si Ay. Bigsay? Oh. Si Bigsay po busy po sa pagre-riban. Salamat sa bigay niyang sticker. Thank you. Sa puno. Saan ang spot natin ngayon, sir? Yan ang hindi ko pa alam. Meron siyang may magsasama sa atin. Hindi kaya sa dagat tayo pupunta. Hindi namin alam. Ah, yun, dito na tayo sa spot, mga Bisayang Cup. Dito pa rin po yan sa Kapyaw. Nakangusog pa rin. Ayun, lilipat ng ibang spot. Hindi pala dito yun. Hindi, baka babalikan lang ito. Hindi ba pala yung final spot? Oo, iba pala. Pangalawang spot, mga Bisayang Cup. Yung kanina pala, mamaya dadaanan lang daw. Ito na, mga nagsikasahan na po yung mga tropa, yun, no? Tsaka maraming salamat kay Sir Reyes. Ayan, siya po yung nag-invite sa atin dito, guys. Dito sa lugar ng Kabyaw. Dito na tayo, mga Kabisayang Cup, sa spot natin. Dito pa rin po sa Kabyaw. Laki yan at tumama na guys si paring Marlon. May YouTube channel kayo, sir? Ay, wala. Tropang ano po? Tropang Kabyaw lang. Oh, Tropang Kabyaw. Pangalan niyo, sir? Noel. Noel. Ayun po, Sir Noel. Kasama po natin ngayon dito. Kabanding po natin. Ay, anong kwan mo? Bisayang Cup po, sir. Ay, ikaw pala yun. Lalaki ng huli nila katropa pips doon. Mga ganyan, no? Nakahuli na sila doon? Malalaki. Dito. Meron, no? Malalaki pala. Ay, putol ang bala. Putol ang bala ko, Dio, tumama ako dito sa may may sabit pala. Sayang. Ay, palubog na. Nabutang kaya? Hindi ho inabutan. Papalubog na kasi nung tinarget ko. Naku po. Buhol pala ito. Hindi pa tayo nakahuli. Wala pa. Bokya.
Kasag tayo. Kaya, pisganerong madiskarte. Yan po. Wala pa. Wala pa mga Wala. putukan. Ay, parehas pala tayo. Katropa, wala pa rin. Oo, magkakasag tayo ng ano, oh. Masabi nila mga tanghali pa raw eh. Gataw dyan. Tanghali. Sabi nila. Di ba kayo na ano rito, na spot? Di pa ako dito naka-spot sa lugar na to. Doon gawi ako, Sa may baba. sa baba. Dito, hindi pa ako naka-spot dito. Guys, antabayanan po natin na sana gatawan pa tayo. Kahit na maihaw lang natin mamaya. Kahuli man lang tayo. Dami oh. Sobrang kapal. Problema lang po maliliit. Alanganin pong barilin. Pero kung piperito lang po pwede na po yan. May mga 3 fingers na rin napakarami pong maliliit. Ito nga pala mga kabisayang kap, ang ating jersey na ano. Maraming salamat pala kay Katropa Pips. Ayan, sa kanyang paggawa ng ating jersey. Pampanga Fish Hunters. Sa mga gusto sumali guys sa Pampanga Fish Hunters, open na open po kayo. Chat nyo lang po si Katropa Pips. Ayan, para makasali po kayo at magkaroon po kayo ng jersey na katulad nito. Ganda po. Oh, may malapad pa no. Katropa isa niya, kalating kilo. Yung pangalawa niyang putok no. Yung una. Maraming malaki, ayaw lang mga. Yung huli ni The Hunter NP. Ayun. Yung NP na yun, Nicolas Parongo, yun yung pangalan ko. Ayun, Nicolas Parongo. Kaya Yung NP pala. ang ulo. Opo, pakisupport po yung Support po kanyang yung aking YouTube channel. Ay, Yan, apat na support piraso natin. na siya. Apat na Malaki rin piraso. isa yun. Malapad-lapad na tayong isa. Buti pa yung katropa natin may huli na. Tayo ay bukya pa. Oh. 3/4 na rin. Yun pala Alanganin 3 finger. Ay, ganda ng tama. Sentro-sentro. 3/4 po. 3 finger, 4 finger. Ito lang po mga ka-hunter. Pang ilan na yan? Pang 5. Ayan, sama po natin si Idol Bisayang Cup. Yan. Yan guys, si Wawi TV. Ayun. Pakisupport po yung kanyang YouTube channel. Ayan, lagi pong nanonood po sa ating channel po yan. Si Wawi TV. Pakisupport po. Salamat sa support. Tingin-tingin tayo dito katropa sa may baba. Yan mga kabisayang kap. Itong huli ni paring Marlon no. Uy. Talagang iba tong partner ko na to Dito pandayo talaga yung pa Talagang high pointer talaga. Lalayo ka pa, dito lang pala sa tabi-tabi. Dito lang pala no. Ang galing Ito yung pinakasilipan niya Sa loob-loob lang. Ano yun, yung marami. Dat pala sa kabila no. Singit-singit ka lang pala dyan Kaya pala tahimik si paring Marlon dito. Dito lang pala. Mahilig ka lang pang manilip. Mahilig ka manilip no. Silip-silip tayo dito mga kabisayang kap. Kaya pala si paring Marlon nakakarami. Diyan lang sa mga ilalim nung ipil na yun Ayun. Retreat na daw. Sabi ni Autumn Vlog. Pwede na siguro yun Nabatukan tumihaya
Sabit. May nakaisa pa tayo. Malapad na rin pala. Guys, oh, malapad na rin. Sabi ko na, nabatukan lang eh. Tumihaya eh. Yo. Dini ka muna. Pangsigang oh. Pangsinigang. Yun, makalipat ng ibang spot na naman mga Kabisayang Kap. Umatras na yung mga katropa. Mapangiti ka pagka nakakain ka nito. Yun, maasim no. Maasim siya. Pangsinigang. Oo, kasi panghigang. Pala sa lalaking lahat. Ay oh, lapad ng huli ni katropa oh. Pinagtsagaan ko na yung mga tuwing. Malapad na, matambok pa. Yun, matambok daw. Nagpala na si Katropa. Parang manipis lang. Huli, oh. Daming huli. Nakaswerte si Tropa ngayon. Para sa kanya talaga yan. Ganito. Dami na mag-itik. Yun, nahuli si Wawi TV. Nandito tayo sa Gapan mga Kabisayang Kap. Wala nang makakadaan dito. Wala na. Sarado na. Oh, dito tayo guys sa bahay ni Sir Reyes. Ayun, sa nag-imbita po sa atin. Nag-imbita sa atin dito sa kanyang bahay. Ayun, kami po yung mananangalian muna. Sa ganyan, mas madali. Ay, kay Sir Alvin Reyes. Uy, lakas. Wala pang bala yun, no? Nawa ko pa mga bala kasi ako. Nagulat ako. Kasi, pag may bala pa yan. Pag may bala pa yan. Ito yung sa'yo, Sir Wawi, no? Ay, ito. Ay, ito. Ayun. Wawi TV. Ayan, kanya po yung erga na yan. Laki yung tangke, no? Pero yung snapper. Original snapper eh. Original snapper. Salamat ko lang sir. Kasi nag-aarap ko sa atin. Sineshare natin. Wawi TV. Against the light. Para sa atin lahat yan. Tayo lang binisa. Hindi lang nakaabutan lagi. Laging wala Next ka. matinik. Ito po yung erga niya. oh.
The Hunter NP. Doon, malapit po kayo doon. Hindi pa kami nakakapag-set. Red dot, ganda. Kaya may doon dito. Bronze, no? Dapat sabi ko, Tanso. Guys, kay Pisganero Madiskarte. ayaw. Haba. Ito guys, ang erga ni Sir Rondolph. Ayun, no? Ay, maraming birthday! Ah, Tatay ko yan eh. tatay pa. Yan, nasa Anong tatak nito, sir? Ricardo Baliente. Valiente. Ganda, oh. Matanda pa raw sa kanya. Tagal na talagang pinakaingat-ingatan niya siguro. Ganda. Bisayan Cup, dito po. Ay, sige, oh. Sige. Sir, dito na po kayo, sir. Oh. Ito yung isang Ayun, oh. Meron tayong bala guys. Galing kay Sir Bam. Ayun, oh. Maraming salamat kay Sir Bam. Binigyan tayo ng isang bala. Haba. Ganda nito. Tantama ng toman. Dito lang po yung ating vlog. Maraming salamat kay Sir Alvin Reyes. Ayun po. Napakabuti pong tao. Talagang inimbitahan tayo niya sa kanyang tahanan at pinakain pa po tayo. yung pangarap. Maraming salamat po. Hanggang sa muli mga kabisayang Cup. Kami pag-uwi na po mga katrompa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Apat na pa. Muling pagtitiksay. Sama-sama po kami. Nagkatuloy din po tayo. Abangan din natin si Bisayang Cup.